Hello mga kapraktikal, welcome to my YouTube channel po mga kapraktikal. Maraming salamat po sa araw na ito mga kapraktikal dahil nakapag-vlog po kami ng aking may husband mga kapraktikal. Ngayon po mga kapraktikal, kung sino pa po yung hindi pa po nakapag-subscribe po sa aming YouTube channel, please subscribe po mga kapraktikal. So ngayon po mga kapraktikal, gagawa po kami ng aking may husband ng gas stove stand. Ngayon po mga kapraktikal, prepare na po ng aking may husband ang mga materialis po na aming dapat gagamitin po para sa gas stove stand po mga kapraktikal. Yan po mga kapraktikal ang aming gagamitin po sa aming gas stove stand po mga kapraktikal. Yung hinahanda po ng aking may husband po ng mga tubular po mga kapraktikal. Yan po yung mga materialis na gagamitin po namin.
kapraktikal, ito na po yung na-assemble na po naming custom stand po mga kapraktikal. Bali, ang finished product po dito mga kapraktikal is yung kulay black po na pintura na dadagdag namin po dito mga kapraktikal. Ayan po. Tapos ang ilalagay natin dito tiles. Tapos lalapagan na lang po ito ng tiles mamaya po. Ang tiles niya po mga kapraktikal ay 40 by 40 po mga kapraktikal. Ayan mga kapraktikal, sa wakas natapos na rin po ang aming custom stand po mga kapraktikal. Ngayon po, tapos na po siyang pinturahan ng itim. Ayan mga kapraktikal, handa na po siya para i-deliver na po namin mamaya po hapon mga kapraktikal dahil sa awa ng Diyos may nag-order po sa amin na 3 mga kapraktikal. Ang gagawin na lang namin ay isa para po bukas, para deliver din po siya bukas mga kapraktikal. Ayan po, mamaya po ipapakita po namin sa inyo yung paglagay po namin ng tiles mga kapraktikal para sa paghahanda na para i-deliver. Ayan mga kapraktikal. Ayan mga kapraktikal. Ito na po yung finished product po namin mga kapraktikal. Ginawa po natin may husband mga kapraktikal. Ready na po siyang i-deliver po mamaya-maya kaunti po mga kapraktikal. Ayan po mga kapraktikal. Ayan po. Makita yung Ayan mga kapraktikal. Mamaya po ihahatid na po namin siya sa aming customer po mga kapraktikal. Ayan mga kapraktikal, nandito na po kami sa aming customer po na aming hinatid ang aming gas stove stand po mga kapraktikal. Ayan po, ano na po namin, ayos na po namin mga kapraktikal. Aming pong customer po ay andito rin po siya, kasama namin dito. Wala na. Ayan po mga kapraktikal, ang aming pogi na customer. Ayan po mga kapraktikal. Pakikita mo na. Okay. Mga kapraktikal, maraming salamat po sa Diyos sa araw na ito dahil nakapag-deliver po kami ng successful po sa aming customer. Mga kapraktikal, halimbawa po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel, please subscribe po mga kapraktikal. Maraming salamat po sa Diyos mga kapraktikal. Bye-bye!